Aralin naman natin ngayon yung The Past by Jed Madela. Requested song ito ng ating Lods na si Marky Nobles. Pansin nyo ba mga Lods, meron akong kapo sa first fret. Dahil yan hindi naka-standard yung aking gitara. Naka-E flat kasi siya, mas mababa lang siya ng konti. Kaya nilagyan ko siya ng kapo. Okay, same lang naman yan. Okay, balik tayo sa tutorial. Ang chords ng intro ng The Past ay G. Yun, 4 na daliri. Then, next ay C o kaya C add 9. Bale, ginawa ko na lang siyang C9. Ganyang position. Next chord ay B minor. Then, D11 at D. Yung D11, first string lang, second fret yan. Okay, strum muna tayo mga Lods ha. Dito lang sa intro muna. Ang pag-strum dyan, pwera dito D11 at D ay yung dalawang chord na yan ay tig-isang strum lang. Pero itong mga chords na G, C add 9 o kaya C, consider lang natin na C to, kahit C add 9 na. Then B minor ay ang pag-strum dyan ay down, ganito. Down, down, okay, then down up. Yon, down, down, down up. Doon sa mga trip ng plucking, ituturo din natin. Siyempre, kaya nga natin ituturo itong The Past dahil doon sa nadidinig natin na plucking intro. Ganito siya. Piplay ko muna. Ang unang chord natin, siyempre gaya ng dati, ay bawat chord, ituturo ko kung ano yung kakalabitin nyo. Doon tayo magsimula sa G. Okay, ganitong position ha. Okay, ipi-play ko muna sa part ng G. Unang kinalabit ko dyan ay yung 6th string. Then next 3. Okay, sunod dyan ay 1st string. Yung 1st string, di ba, nasa 3rd fret. Ganito. 6, 3. Yan, pero bumalik din siya sa 3rd fret. Galing 3rd fret, 1st string, patungong 2nd fret, babalik sa 3rd fret. Ang last note dyan ay yung 2nd string, 3rd fret. Ganito, 6-3. Ganun lang kadali. Pero, mas maganda kung, di ba kinalabit nyo yung 1st string dyan? Mas maganda kung idamay nyo kalabitin yung 2nd string. Mas maganda yung tunog niya. Ang next chord natin dyan ay C. Mag-position kayo ng C, add 9, okay, C9. Ganun pa rin, pero yung bass lang yung naiba dyan. 5th string yung bass ng C. 5-3. Ganun lang yung G at C. Okay, balik tayo sa G para hindi tayo maligaw. Next chord natin ay B minor. Ang B minor natin, hindi yung usually na B minor na ganito. Ito lang naman sa intro. Ganito yung position ng B minor. Okay, yung hintuturo natin ay yung 5th string.
second fret. Siyempre base yan ng B minor, di ba? Yung ring finger natin, second string, third fret. Tapos itong middle finger, first string, second fret. Ganyan yung B minor natin. Tapos yung kakalabitin natin ganito. 5, 3, 2, 1, 2. Ganun lang, ganito. Ganun lang sa part ng B minor. 5, 3, 2, 1, 2. Madali lang, di ba? Okay, balik tayo sa G. Pagsamahin natin yung tatlo. Ang next ay D11 at D. Pagsamahin na natin yung dalawang yan. Ganitong gagawin. Yun na, nagsama na yun guys ha, yung D11 at D. Ang ginawa ko ay dito, third string, second fret. Siyempre, kinalabit ko. Next yan ay second string open. Second string ulit, pinindot ko na sa first fret. Ganito. Then, second string ulit, inopen ko. Tapos, second string ulit, babalik ko. Yung first fret guys ha, ganito. Ganun lang. Then, second string dito. Third fret, i-slide ko yan sa fifth fret. Then, ibabalik ko rin sa third fret. Bali, ganun yung magiging melody nyo. Pero yung ginawa ko, di ba? Third string muna. Then, open second string. Tapos, in-strum ko siya nung nakapindot na yung first fret, second string. In-strum ko lang siya ng down. Ganito. Then slide. Ganun lang kadali. Okay, pagsamahin natin yung 4 or 5. Siyempre, pinagsama ko na kasi yung D11 at D. Parang iisang chord lang yan kasi. Okay? Yun yung first part niya. Dito second part niya, ay, di ba, twice yan. Second part niya, yung G, same pa rin yung ginawa natin sa unang part. Dito na sa C, guys, ay medyo may naiba ganito. Okay, 5, 3, first string. I-slide natin yung first string sa 5th fret, then babalik din sa 3rd fret, ganito. Yung last note niya, second string, 3rd fret. Ganun lang. Yung B minor ay ganun pa rin. 5, 3, 2, 1, 2. Then yung D11 at D ay ganito. Position tayo ng D11. Second string, first fret. Yan. Isang string lang, diba? Strumin natin ng isang down. Tapos second string ulit. Dito. Third fret. I-slide natin sa 5th fret. Then babalik sa 3rd fret. Strum ng D11, isa. Then, second string, slide dyan. Ganito. Okay, uulitin natin yung second part niya. Okay. Buuin natin, pagsamahin natin yung first part at second part. Pagsamahin na natin lahat ng intro niya. Verse. Alright, doon naman sa kanyang verse guys. Ito yung mga chords G, C. Ang ginagawa ko na dito guys, yung position ka ay C add 9 na. Pero pwede naman kayo mag-C na ganito. Okay, G, C, heard you. Then next, D over F sharp. Mas maganda kung D position kayo, di ba? Gamitin nyo itong thumb nyo. Sanayin nyo to para ito ang pang pipindot nyo sa bass ng F sharp, 6 string, second fret. Mas maganda kasi kung idamay nyo yung bass ng D dito ay yung F sharp, mas magandang pakinggan. Pero kung hindi nyo pa kaya yan, ay pwedeng D naman, D. Next chord natin ay B minor, then E minor, A minor, tapos D.
Yan. Then, sa dulo, di ba, D11 at D. Tigi isang strum lang dyan. D11. Then, yung ibang chords maliban sa D11 at D ay, ang pag-strum dyan ay, kagaya yung tinuro ko kanina sa pag-strum sa intro, yung down, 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 up. Okay? Ipi-play natin siya. Ilagay natin yung lyrics. Yan yung verse 1 natin. Hinatin natin na. Yan muna yung verse 1 natin. Para hindi masyadong marami yung kakabisaduhin yung lyrics. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? D11, D. Simple lang. The second verse, parehong chords pa rin. I don't care about the past. I just want the love to last. There's a way to bring us back together. Tutungo na yun ng refrain 1. Okay, refrain 1 tayo. Ang chord dyan ay normal C na ganito. Pwede rin naman yung pero mag-uumpisa kasi C. Kaya umpisahan natin sa chord ng C na ganito. Then D over F sharp ulit. D minor. E minor. If you wanna A minor. This D the way it G used to be. Then G7. Isang string lang dito. First fret, first string. Pero pwede rin namang idamay nyo yung bass ng G. Yung pag-strum, ganun pa rin yung down, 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 up. I must forgive you, and you must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be. G7 yan. Okay, then next chorus tayo. Chorus 1. Ang chorus dyan ay C ulit. Because there's no sense. D. Madali lang tong chorus. Hindi tayo nag D slash F sharp dito. Normal D lang yung ginamit. Okay. C, D, B minor, 4, then A minor. So let's not bring the past back. D. Anymore. Yung interlude niya ay gawin niyo yung second part ng intro kanina, yung ganito. Play natin yung chorus para naman masundan niyo siya, pero dahan-dahan because there's no so let's not bring the past back any interlude more. Next na dyan ay third verse. Wala namang naidagdag na mga chords sa mga bawat verse. Pare-pareho lang yung mga chords niyan. Pati yung refrain. Pati yung chorus niya. Kaya play na lang natin yung third verse. Out of all the good we had, we only keep track of the bad. Would you know I never really love her? Verse. Didn't anyone tell you? Don't forget, don't forget. How can you be mad if you don't remember? Susundan nyo agad ng third refrain. I must forgive you. You must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be. Then chorus. Chorus 3. Cause there's no sense in going over and over same things as before. So let's not anymore. Ito na yung instrumental niya.
Ang chords dyan ay G. Ipi-play ko muna. Anymore. Then ano na doon, re-refrain for na you. I must forgive you. Okay, paliwanag natin yung instrumental niya. Anymore. Yung pag-strum, down, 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 up. Maliban lang dito sa sa B sus4 at B. Tig-isang strum lang yan. Okay, tuturo natin yung nakikita nyo yung B sus4 at B. Yan, naka-flat yan, second fret. Naka-flat. Then, itong second string, nakapindot yan sa 5th fret. Ganyan yung B sus4. Tapos yung B ay dadalhin lang natin itong second string sa 4th fret. Ganyan. Okay lang yan kahit ganyan yung B nyo at B sus4. Pasado pa rin yung tunog niya. Okay. Balik tayo sa G. F sharp minor. Then B sus4. Tapos E. C sharp minor. Then ito, E flat minor. Parang C sharp minor position lang sa 6th fret. Tapos G sharp minor. Yung pag-strum dito guys, yung down, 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 up. C sharp minor. Then F sharp minor. Then A minor. Tapos yung D11 at D, tig-isang strum na dyan. Yun, ulitin natin yung instrumental niya para hindi naman kayo maguluhan. Refrain 4. Next ay chorus for you. One thing that one thing that I'm sure that we never tried before. Let's not bring the past anymore. Yung outro niya ay gawin nyo lang yung intro kanina. Anymore. Babagsak sa G. Yan, ganoon lang yung The Bust by Jed Madela. Sana may natutunan ulit kayo mga Lods at salamat sa panonood. I-like nyo naman yung video natin. Then abangan nyo yung aking mga next tutorial. Mabuhay po tayong lahat at bye-bye.